Mayor Kenneth Perez, isinusulong ang edukasyon at infra projects sa San Manuel. Ano tayo sa balita ni Kapartner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna. Yes, kapartner, isa sa proyekto ni Mayor Kenneth Perez o Kenneth Marco S. Perez ay ang sektor ng edukasyon. Kaya isa sa hiniling ng alkalde sa isang kongresista na madagdagan ang mga classrooms. Sa panayam ng Dizor Sancho Radio sa butihing alkalde, ibinahagi nito na isa ang Barangay San Roque sa nais na malagyan ng high school dahil isa ito sa malaking barangay sa kanilang bayan. Ayon kay Mayor Perez, may kondisyon ang DepEd na kailangan LGU ang magpapatayo ng mga silid-aralan para matugunan ang kanilang hiling na magkakaroon ng high school sa nasabing barangay. Sunshine News Blast! Actually ho, yan talaga ang priority program ko, education. So, noong 2019, first term ko po yun, sa dati elementary, San Roque Elementary School lang ang tawag doon. So, during that year, nagkaroon kami ng inisyatibo na sana magkaroon din ng high school doon. Kasi ang barangay San Roque ng San Manuel, isa yan sa pinakamalaking barangay in terms of land area, in terms of income, tsaka population. So, nagtataka ako dahil walang high school doon. Talo pa ng ibang barangay na mas maliit. So, nag-apply po kami sa DepEd noong 2020. Unfortunately, nagka-pandemic. So, nawala sa eksena yung pagkakaroon ng high school ng Barangay San Roque. But fortunately, noong 2022, medyo bumalik tayo sa normal. Nirevive po namin yung petition namin sa DepEd. So, nung nakausap po namin ang DepEd, nung dumalaw sila dito para i-check yung school, isang kondisyon nila na hiniling nila sa amin, sa LGU, na papayagan maging integrated school yan na magkakaroon ng high school kung ang magpapatayo ng classroom ay ang LGU. So, sabi ko, para lang mo matuloy, kinumit ko na LGU magpapatayo ng initial 6 na classrooms for high school. So, sa awa ng Diyos, nagawa naman po namin na magpatayo ng classrooms for high school ng ngayon ay tinatawag natin San Roque Integrated School. So, Bukod sa edukasyon, nanawagan din ang alkalde na maisama sa programa ng probinsya ang pagpapaayos ng ilang provincial roads gaya ng San Manuel Binalonan Road at Asingan San Manuel Road na nagsisilbing entry at exit point ng bayan. Layunin ng alkalde na maging mas maginhawa at komportable ang lahat na bumibisita sa San Manuel. Sunshine News Blast! pinakahiling namin itong San Manuel Binalonan Road tsaka itong Asingan San Manuel Road po. So, yan po ito ng hinihiling sa ating provincial government. Kasi yan po ang entry at exit point dito sa San Manuel. Bago papasok ka ng San Manuel, dyan ka po dadaan. Maglalabas ka ng San Manuel, dyan ka rin po dadaan. Siyempre, yung mga bisita natin na gustong dumalaw dito sa San Manuel, gusto ko po pagpasok nila, komportable. Paglabas nila, komportable rin po yung madadaanan. Kasi honestly, marami pong nagtatanong din sa akin kung bakit hindi daw namin pinapaayos, hindi daw namin pinapagawa. Ang sinasagot ko naman, no, part ng provincial roads yan. So, ang sa akin naman, may mga ibang parte na ng provincial road dito sa San Manuel na LGU na yung pumupundo. Gaya ng pagpapagawa ng mga drainage canal para may iwasan yung pagba sa mga provincial road, ginagawa naman ng LGU yan. Yan ang tinig ni Mayor Perez mula sa bayan ng San Manuel, Pangasinan. Para sa Diyos at Pilipinas kung mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Sunshine Radio Report! Sa ibang balita, LGU Bolinao na mahagi ng 51 units ng printer sa mga pampublikong paaralan. Anitalya sa balita ni Kapartner Sheila Balog. Kapartner Sheila. Namahagi ng 51 unit ng printer ang local government ng Bolinao, Pangasinan sa mga pampublikong paaralan sa DepEd
Bolinao District. Ito sa pangunan, Mayor Jesus Boying Celeste. Layunin na pabuti ang sektor ng edukasyon sa bayan ng Bolinao. Ang mga nasabing educational supplies ay personal na tinanggap, Dr. Helen C. Bryan, ELD, PSDS Bolinao. Ang inisyatibang ito ay isa sa mga hakbang ng Bolinao LGU para mas pabuti ang suporta sa mga pangalagtas sa pagbibigay ng mga pangangailangan para sa pag-aaral ng mga estudyante. Para sa Diyos sa Pilipinas ng mahal, sila balik kapatid sa Balita Church. DZRD Sunshine Radio report. Samantala, PDEA Regional Office 1 pinarangalang bilang top 1 booth exhibitor sa isinagawang National Crime Prevention Week ng NAPOLCOM. Ang detalye ng balitang yan ni Kapartner John Velgas. Kapartner John? Yes, kapartner, pinarangalan bilang top 1 na booth exhibitor ang PDEA Regional Office 1 sa celebration ng National Crime Prevention Week o NCPW. Ang NCPW ay ginanap sa DISG Conference Hall na pinawala ng National Police Commission o NAPOLCOM. Sa isang linggong aktibidad, pinampok dito ang katapatan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno para mapatibay ang inisyatiba ng crime prevention at maitaas ang partisipasyon ng komunidad sa pagtiyak sa kapayapaan at katiwasian. Nilahukan ang nasabing aktibidad ng mga pangunahing opisyal at representante mula sa member agencies ng Technical Working Group o TWG, kabilang si Atty. Benjamin Gaspe, Regional Director ng PDEA Regional Office 1. Tumanggap din ng Certificate of Appreciation ang TWG member agencies bilang pagkilala sa kanilang aktibong partisipasyon at kontribusyon para sa matagumpay na 31st National Crime Prevention Week. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kung mahal, John Velgas, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. Samantala, nagsagawa ang OWA Region 1 ng Sabayang Entrepreneurial Development Training o EDT sa mga provincial ng Ilocos Sur, La Union at Pangasinan kahapon, September 10, 2025. Layunin nitong ihanda ang 190 na applicant ng Balik Pinas, Balik Hanap Buhay Program o BPBH na pawang mga displaced at distressed OFWs. Sa pamagitan ng pagsasanay, natutunan ng mga kalahok ang mahalagang kaalaman sa pagnenegosyo bilang alternatibong kabuhayan sa kanilang pagbabalik sa bansa. Ang mga kwalipikadong OFWs ay natatanggap ng tulong pangkabuhayan sa ilalim ng programang OWA BPBH. DZRD Sunshine Radio report. Samantala, panukalang mahigit sa 301 million pesos sa Executive Budget 2026 ng Asinggan LGU isinumite na ni Mayor Lopez Jr. sa Sangguniang Bayan. Ang detalye sa pagbabalik ng Kapartner Sheila Balog. Kapartner Sheila? Isinunod sila ng Asinggan Mayor Carlos Lopez Jr. kasama sa Municipal Budget Officer Emily Badwa sa Sangguniang Bayan ang panukalang budget sa 301 million pesos budget para sa taong 2026 ng lokal na pamahalaan ng Asinggan. Sa minsan ng alkalde, inihayag dito ang mga programang proyekto at aktibidad na nabibigyang prioridad ng lokal na pamahalaan at tubunan, kabilang ang pagpapalakas ng sektor ng mga bata, kabataan, kababaihan, katatanda, persons with disability, mga magsasaka at marami pang iba. Samantala, sa layuning matiyak na ang proyekto ay nang-ayon sa pinaapobahang plano at espesifikasyon, nagsagawang Office of Project Development Services o OPDS ng Department of Agriculture and Local Government o DILG Central Office ng Project Implementation Monitoring and ibang region kasama ang DILG at Singgang. Kabilang ang sigurong sinusuring proyekto ay ang pagpapatay ng pamilyang bayan ng Asinggan na ayon kay Mayor Lopez Jr. ay naasang magbibigay ng bagong sigla sa ekonomiya at mas maayos sa servisyo sa mga mamimili sa bayan. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahal siya na sa partner mo sa balita at servisyo. Kapartner News Blast. Samantala, nakilahok ang Department of Trade and Industry o DTI Region 1 sa bloodletting activity na inorganisa ng Civil Service Commission o CSC Region 1. Ito ay bilang bahagi ng selebrasyon ng 125th Philippine Civil Service Anniversary o PCSA na may temang 2025 Dugtong Buhay, Handog ng Lingkod Bayan, the CSC RO1 Bloodletting Activity.
Isinagawa ang aktibidad sa Hall of Learning, 4th floor, CSC Regional Office 1, Sevilla, San Fernando City, La Union. Layunin ng blood donation drive na makapagbigay ng gift of life at pagpapahayag na pagtutulungan. DZRD Sunshine Radio reports. Samantala, Santa Maria Police Station nakiisa sa Riverside Cleanup Drive 2025 ng pamahalang bayan ng Santa Maria. Ang detalye sa pagbabalik ni Kapartner John Velgas. Kapartner John? Nakiisa ang mga kawani ng pulis mula sa Santa Maria Police Station sa isinagawang Riverside Cleanup Drive 2025 sa kapanang Agno River sa pamumuno ni Police Major Gabriel Casiano, Officer in Charge. Ang aktibidad ay pinuna ng local government unit ng Santa Maria, Pangasinan, katawang ang Centro Ordaneta, BFP Santa Maria, Prime Water, BGMP at ang mga barangay officials ng barangay Salitang. Layunin ng aktibidad na maitaas ang proteksyon ng kapaligiran, palakasin ang pagkikipag-ugnayan sa komunidad at matiyak ang preservasyon ng likas na pagkukunan para sa kapakanan ng mga henerasyon sa kasalukuyan at sa hinaharap. Nakahanda naman ang Santa Maria Police Station na tumugon sa anumang ulat, reklamo, tulong sa pulisya at emergency sa pamamagitan ng pagtawag o pag-text sa hotline number 0998-598-5144. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kumahal, Jan Velgas, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Sunshine Radio reports. Sa ibang balita, Ranyag Region 1 Creative Tour opisyal na sinimulan sa Casa Amarillo sa Rosales, Pangasinan. Ang detalye sa pagbabalik ni Lerna Hernandez. Kapartner Lerna? Opisyal na sinimulan ang Ranyag Region 1 Creative Tour sa Casa Amarillo sa bayan ng Rosales, Pangasinan na inoorganisa ng Department of Tourism o DOT at ng Department of Trade and Industry o DTI Region. Binuksan ng Ranyag 2025 sa glass painting at origami workshop na isang hands-on art experience na nagtatampok sa kakaibang timpla ng kulturang or cultural identity at contemporary expression ng Region 1. Ang Ranyag, o kilala rin sa Rediscover Our Artistry, Nature Identity, and Accelerate Growth ay isang linggong creative caravan mula sa September 9 hanggang September 13, 2025 sa buong La Union at Pangasinan bilang selebrasyon sa Tourism Month. Nagsisilbi din bilang plataforma ang Ranyag para sa mga local artists, creative entrepreneurs, LGUs, at storytellers para ipakilala ang craftsmanship, heritage at ingenuity ng region. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Sunshine Radio reports. Miyembro ng kilalang drug group arestado sa buy-bust operation sa Lawag City. Ang detalye sa pagbabalik ni Kapartner Sheila Balo. Kapartner Sheila? Arestado binalang miyembro ng Kirat Drug Group sa isinagawang violence operation ng PDR Police sa Barangay 36 Araneo, Lawag City. Kinilala ni PDR Regional Director Attorney Benjamin Gaspi. Ang suspect na si alias Alexander, isang high value target sa illegal na droga. Isinagawa ang operasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency Ilocos Norte Provincial Office kasama ang Lawag City Police Station. Suportado nito ng Ilocos Norte Police Provincial Office, Provincial Drug Enforcement Unit, Regional Intelligence Division PRO1 at Regional Intelligence Unit 1, Provincial Intelligence Unit. Nasamsam mula sa kanyang walong sa stiling hinalang shabu na tumitindang ng 1.5 gramo ilang gamit sa packaging, na 6 sachet with shabu residue, lighters, filters at pencil pouch at by Basman. Nahaharap ngayon ang suspect sa klaseng paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs of 2002 at kasalukuyan nakakulong sa Lawag City Police Station. Nang tagumpay na ito ay patuloy ng patuloy na pagbabantay ng PDEA at CNC sa Ilocos Norte sa kanilang kampanya laban sa illegal na droga. Sa
particular sa pagtulis sa mga high-value target at pagbuwang sa mga grupo ang pagkooperasyon ng droga sa rehiyon. Para sa Diyos sa Pilipinas Mahal, Sheila Balo, kapartner mo sa Balita at sa DZRD Sunshine Radio Report! Second Diabetes Summit is nagawa ng pamahalang lungsod ng Dagupan sa pangunguna ni Mayor Belen Fernandez. Alamin natin ang detalye sa pagbalik ni Kapartner John Velgas. Kapartner John? Yes, kapartner, sinagawa ng pamalang lungsod ng Dagupan ang dalawang diabetes summit na pinangalan ng Hakbang Bilen sa dalawang diabetes summit sa tungo sa magiging sa magtagumpay kontra diabetes. Ang aktibidad ay ginagawa sa asubok na pinangunahan ni Mayor Belen Fernandez. Dinalawan ng mga Dagupenyong summit na magbibigay ng kaalaman, tamang pagsusuri at maagap na aksyon bilang tugon sa mga nakakaranas ng diabetes. Sa direktiba ni Mayor Fernandez, katuwang ang City Health Office o CHO at kooperasyon ng Diabetes Society Pangasinan Chapter, hatid ang mga libreng serbisyo para sa mga mahihirap. Kabilang sa mga serbisyo ang lay lectures on diabetes, blood pressure, weight and height assessment, blood sugar, cholesterol, triglyceride, uric acid, mitral test, ECG, visual acuity, ABI food screening at bone screening. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, John Belgas, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Sunshine Radio Report! At para sa uling balitang regional, DAR, nagsagawa ng coconut processing training sa Camarines Sur. Ang detalye sa pagbabalik ni Kapartner Sheila Balo. Kapartner Sheila? Isinagawa ng Department of Agrarian Reform o DARS na pinamuno ng Secretary Conrado Estigo III ang dalawang araw na coconut food processing training sa Paramuan, Camarines Sur upang palakasin ang kita ng mga magsasaka at buhay ng industriya ng niyog. Katuwang Department of Trade and Industry at Pamahalaang Bayan ng Paramuan, layunin ng programa na may pakilala sa anim na Agrarian Reform Beneficiaries Organizations o ARBOs ang paggawa ng valued added products mula sa laman ng niyog gaya ng sweetened coconut strips, macarons at sangkran na maaaring ibenta sa lokal na pamilihan. Pinangunahan ni Marites Alipante, may-ari ng Houseville Home Cafe, ang pagbabahagi ng kalaban sa tamang prosesya ng paggawa ng produktong ito na nagsisilbing dagdag na kabuhayan ng mga nagsasaka. Lumahok sa pagsasanay ang Santa Cruz Paramuan Farmers Organization, Pilit Tabiguan Kamaruan Farmers Association, Mount Tirao Farmers Association, Maligaya Farmers and Farm Workers Organization, Agrarian Reform Beneficiaries Organization at Mandiklom, at Tabiguan Farmers and Fisher Folks Association. Sinarin sa aktibidad ang mga pinatawa ng DTI at mga opisyal ng DAR. Ayon sa ahensya, ang ganitong pagsasanay ay bahagi ng kanilang tuloy-tuloy na hakbang upang matulungan ang arbos na nakalabo ang kita at magkaroon ng mas maratag na kabuhayan. Para sa Diyos sa Pilipinas Mahal, Sheila Balo, kapartner mo sa balita at serbisyo.